Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Henerwen Pades, Chechay Vizcara, John Michael Aguilar, at sa mga nag-renew ng badge na sina Florence Bat, Vic Bastian, at kay Kathleen Erica. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapatid ng kumpare ni Ate Badeth, si Kuya Tata. Taong 2004, General Trias, Cavite. Itong mga panahong ito, yung kumpare ni Ate Badeth, merong kapitbahay na isang sikat na manghuhula. Samot-saring tao ang pumupunta dito para magpahula. Yung iba, talagang dinadayo pa siya para lang sa serbisyo niya. Marami kasi ang nagpapatunay na talagang nagkakatotoo ang mga hula nito. Sa lahat ng hula niya, halos 80% rito ay nagkakatotoo. At ang pangalan ng manghuhula na yun ay Manang Baby. Tama kayo ng rinig. Manang Baby. Manang na, baby pa. Lupit, di ba? Pero alam ng mga tao doon sa kanila na hindi yun ang kanyang tunay na pangalan. Tinatago niya lang. Itong si Manang Baby, medyo may edad na rin. Mga nasa 70 years old na siya nung panahong ito. Tapos meron siyang nag-iisang anak na sobrang taba at sobrang itim. Ang tawag ng mga tao sa kanila dito noon ay Bonjing. Gawa ng sa tanda niyang yun, nakadepende pa rin siya sa nanay niya. Wala itong pamilya, trabaho, basta literal na irresponsableng anak. Tapos may pagkaisip bata pa. Bilang nag-iisa siyang anak ni Manang Baby, mahal na mahal siya nito. Halos sa araw-araw nilang pamumuhay doon, normal na sa kanilang mag-ina na merong nang dadaot kay Bonjing. Ayos lang naman yon kay Manang Baby kasi parang biroan lang naman eh. Tsaka halos karamihan sa tumatawag sa anak niya na Bonjing mga kapitbahay din nila. Kaya naman walang kaso yon kay Manang Baby. Ang ayaw lang nito ni Manang Baby, yung sasaktan yung anak niya. Ibang usapan na kapag ganun. Isang hapon, nagpasyang magbakasyon itong si Kuya Tata sa kapatid niya. Ito yung kapatid ng kumpare nila Ate Badeth, si Kuya Tata. Medyo may pagka-gangster ang ugali nitong tao na to. Yun bang palaging mainitin ang ulo, takaw-away, basagulero. Kaya naman ganito ang ugali ng tao na to. Gawa ng merong karga-kargang buhay na medalyon ito na kung tawagin ay Arkanghel. Minana niya pa yan sa kaibigan niyang manggagamot. Bilang bagong salta pa lang itong si Kuya Tata sa lugar ng kapatid niya, kinikilala niya pa yung ugali ng mga tao doon. Kung sino yung dapat biruin, maging kadikit niya, basta yung mga tipikal na bagong salta. Kadalasan sa mga yan, di ba, tahimik lang. Tapos inoobserbahan lang yung paligid. Sa ilang linggong pananatili nito ni Kuya Tata sa General Trias, naging kadikit niya yung mga manginginom dito.
bukod kasi sa magkakasundo sila sa alak, meron pa silang kani-kanilang agimat na sinusubukan kapag lasing na sila. At maniwala kayo o hindi, naging kainuman ni Kuya Tata si alias Bonjing. Nagaganap ang inuman ng grupo na to kapag Sabado ng hapon. Nagtitipon-tipon sila sa may gilid ng court. Malapit yan sa bahay nila Bonjing. Nung mga unang session ng inuman nila, ayos naman yung samahan. Mga tipikal na manginginom lang. Pero sa isang iglap, bigla na lang nagbago ang lahat. Tuwing uuwi itong si Kuya Tata sa bahay nila, palaging bukang bibig niya sa kapatid niya ay, "Si Bonjing, palaging ang sama ng titig sa akin, tol. Trip yata ako nun eh. Upakan ko kaya?" Partida, nakakasalubong niya lang yon. Siyempre inaawat siya ng kapatid niya kasi kilala niya si Bonjing eh. Dala ng kuryosidad, sumama itong kapatid niya sa inuman session nila. Hindi pa man din nadadapuan ng alak yung mga bibig nila. Masyado nang mainit si Kuya Tata kay Bonjing. Mayat maya ang sindi nito ng sigarilyo, tapos yung hita niya, kuyakoy ng kuyakoy. May mga pagkakataon pa na bigla na lang itong magmumura, tapos tatayo sa lamesa nila at maglalakad papalayo. Mabuti na lang, ando doon yung kapatid niya para pakalmahin siya. Inoobserbahan ng kapatid niya si Bonjing. Wala namang ginagawa. Talagang nakakabanas lang yung muka kasi nga, ang laking bulas, isip bata, tapos manginginom. Ang weirdo, di ba? Kaso lang, sa tinagal-tagal niyang nakikita si Bonjing, yun ang unang pagkakataon na nakita niyang may suot-suot itong kwintas. Hindi yun basta-basta kwintas. Dahil ang pinaka-pendant nun, boteng maliit na kulay itim. Tapos may mga papel sa loob. Nung umalis si Kuya Tata sa lamesa, tinanong ng kapatid niya si Bonjing ng, "Bonjing, ano yung suot mo? Bigay ng nanay mo?" Sagot nito sa kanya, Sa tatay ko to. Nasa bahay lang eh. Sabi kasi ni nanay, suotin ko eh, kaya sinuot ko." Sabi ng kapatid ni Kuya Tata. "Pahawak nga ako, Bonjing. Ganda niyan eh, oh. May mga papel pa sa loob." Sumagot si Bonjing ng, Ay, hindi pwedeng hawakan eh. Sabi ni nanay, mababasag to pag hinawakan. Nung narinig ng mga kainuman nila yon, pati sila naging interesado sa suot ni Bonjing. Kinulit nila ito. Ang sabi nila, "Sige na, pahawa kami. Patingin din kami ng laman yan. Baka mamaya may ginto dyan sa loob eh." Binibiro-biro nila ng ganon pero ayaw talagang magpatinag ni Bonjing. Ayaw niyang ipahawak yung kwintas niya. Tumayo na si Bonjing sa bangko at sinabi nitong, Uuwi na nga ako. Ayoko na makipag-inuman. Baka mamaya makita ni nanay na hinahawakan niya yung kwintas ko eh. Magalit pa sa akin. Bigla na lang, bumagsak si Bonjing sa lamesa. Dahil hinampas ito ni Kuya Tata ng bote sa ulo. Lahat ng nag-iinuman doon nagulat sa ginawa niya.
Nataranta yung kapatid niya kasi kahit bagsak na si Bonjing, gusto pa rin itong upakan ni Kuya Tata. Inawat siya ng mga kainuman niya tapos pinaharap nila si Bonjing. Paghawak ng kapatid ni Kuya Tata sa ulo nito, naramdaman niya yung mainit na dugo na unti-unting lumalabas doon. Tsaka yung paghinga ni Bonjing iba, para itong inaatake. Maniwala kayo o hindi, yung suot-suot ni Bonjing na maliit na bote, nabasag yun. Tapos biglang mulat itong si Bonjing. Hinawi lahat ng tao sa harapan niya. At naglakad ito papalayo sa mesa nila na tila ba walang nangyari sa kanya. Ni paglingon hindi nito ginawa. Talagang diretso lang siya hanggang sa makauwi sa bahay nila. Ito namang si Kuya Tata, ayaw magpaawat. Sigaw ng, "Bitawan niyo ko! Hindi pa ako tapos, bitawan niyo ko!" Sa galit ng kapatid niya, ito na ang umupak sa kanya. Ilang minuto ang lumipas. Medyo nahimasmasa na si Kuya Tata at hingi siya ng hingi ng pasensya sa mga kainuman nila. Kahit nagkaroon na ng gulo, tuloy pa rin ang inuman. Alak is life nga kumbaga. Mga 1 o 2 oras ang lumipas. Nakita ng kapatid ni Kuya Tata na naglalakad si Manang Baby papalapit sa kanila. Sumenya siya sa lahat ng kainuman niya. Ang sabi niya, "Hinaan niyo boses niyo. Nandiyan na si Manang Baby." Akala nitong kapatid ni Kuya Tata, sisitahin sila ni Manang Baby. Pero naglakad lang ito palampas sa kanila. Habang nakatitig kay Kuya Tata. Pansin ng kapatid ni Kuya Tata, meron itong binubulong-bulong habang naglalakad sa tapat nila. Binati nilang lahat. Ang sabi nila, "Manang Baby, magandang gabi ho. Si Bonjing ho, kumusta?" Nung lumampas ito sa kanila, dahan-dahan itong lumingon papaharap, nag-sign of the cross, at umihip-ihip sa hangin. Sabay sabi ng, "Ayos naman yung anak ko. Nagpapahinga lang. Ingat kayong lahat ha." Pagbanggit ni Manang Baby niyan, humarap ito kay Kuya Tata. Pagtingin ng kapatid ni Kuya Tata sa kanya, nanginginig ito at gigil na nakatitig kay Manang Baby. Pero hindi siya makagalaw sa pwesto niya. Tinawag niya. Ang sabi niya, "Huy, Tata, ano bang nangyayari sa'yo?" Wala itong imik pero dire-diretso pa rin nanginginig ang buong mukha nito. Pagbalik ng tingin ng kapatid ni Kuya Tata kay Manang Baby, naglalakad na ito papauwi sa bahay niya. Matapos ang eksenang yon, nagkatitigan silang mga nag-iinuman at bigla na lang tumawa ng malakas. Ang banat pa ng ibang kainuman nila. Ang weirdo talaga ni Manang Baby, no? Kita niyo yon? Nagsasalita mag-isa. May sapak talaga yung magnanay na yan eh. Ewan ko ba kay chairman, di pa pinapalis dito. Nakakatakot. Baka mamaya, aswang pa yung magnanay na yan eh. Di ba pre? May mga saltik eh. Sa buong grupo na yon, 2 lang ang hindi tumatawa.
si Kuya Tata at yung kapatid niya. Habang nasa kalagitnaan pa rin sila ng inuman, hindi maiwas-iwasan ng kapatid ni Kuya Tata na silip-silipin yung bahay nila Manang Baby. Ilang bahay lang kasi ang pagitan nun mula sa kanila eh. Nakita niya sa bintana nito na may nakadungaw. Hindi siya sigurado kung si Bonjing ba yun o si Manang Baby. Pero paulit-ulit ang dungaw nito sa bintana. Imposible namang si Bonjing yon kasi may tama siya ng bote sa likod ng ulo niya, di ba? Sa isip-isip niya, baka nga si Manang Baby yon. Hanggang sa nung huling sulyap niya, hindi na niya ito nakitang nakadungaw sa bintana. Nakita na niya ito na nakalutang sa tapat ng bintana. Wala itong saplot. Itim na itim ang buong balat. May mahabang buhok. Nakalutang sa ere. At nararamdaman niya yung bigat at lungkot ng presensya nun. Dala ng takot. Napasigaw itong kapatid ni Kuya Tata sa nakita niya. Tapos tinuro niya yon sa lahat ng kainuman niya. Wala naman silang nakikita eh. Pero itong si Kuya Tata, nakatitig din doon habang bumubuka-buka ang bibig nito na tila ba kinakalaban niya kung ano yung nakikita niya. Nabasag lang yung pagiging seryoso ng lahat nung pinagtawanan nila yung kapatid ni Kuya Tata. Banat pa nung iba, nahahawa na siya kay Manang Baby at kay Bonjing. Abning na din. Natapos ang inuman nila noon mga bandang 11:00 na ng gabi. Kanya-kanya na nang uwi sa mga bahay nila. Itong si Kuya Tata, akala mo hindi uminom. Hindi kasi siya lasing tapos normal na normal ang kilos. Yung kapatid niya, wala na. Bangenge na. Oras na ng tulugan. Yung kwarto ni Kuya Tata, nasa second floor ng bahay. Tapos yung kama niya, medyo dikit sa bintana. Kaya nagagawa niyang makasilip-silip sa labas. Bilang hindi pa naman siya inaantok, nakadungaw siya doon habang pinagmamasdan niya yung mga taong naglalakad. Nagpapaantok lang siya. Ilang oras ang lumipas. Naubos na yung mga taong naglalakad sa kalye. Anong oras na din kasi nun 2:00 o 3:00 na ng madaling araw. Nung bubuelo na siya para isarado yung bintana, may nakita siyang 2 malaking lalaki na naglalakad sa kalsada. Hindi ordinaryo ang laki ng 2 ito. Bilang may mga nakaparadang jeep sa bawat gilid ng bahay nila, na ikukumpara ni Kuya Tata yung laki ng 2 lalaking yon. Maniwala kayo o hindi, yung 2 malaking lalaki, hanggang balikat lang nila yung taas ng mga jeep. Tapos habang naglalakad ito, nakatitig yung 2 sa bintana kung nasaan siya. Nakapatay yung ilaw sa kwarto niya kaya imposibleng makita siya nung mga yun. Kaya bakit sila nakatitig sa kanya? Umatras ng konti si Kuya Tata para mas lalo siyang hindi makita ng 2. Pero okay, hanggang dito na lang muna tong Bonjing Part 1. Pahintay na lang ako ng Bonjing Part 2 mga 9 p.m. or 10 p.m. Sana meron pang gising sa inyo nun.
bago ko i-cut yung video, shoutout ko muna yung random subscriber ko na si Andy Boy CM. Salamat sa'yo sa pagiging active mag-comment sa pinned comment ko. Yun lang, kita-kits tayo mamaya sa last part nitong bonjing. Salamat.